Dami-dami ka rin bang ganito? Gaya na lang ng seal tape na madalas nating ginagamit-gamit pag naglilink doon sa gripo natin. Pero napakaganda gamit-gamitin ito lalong-lalo na rin sa ating gagawin. At dito nga sa aking gagawin, ikakat ko nga ito ng tamang-tama lang. Kailangan po wag sobrang laki sa paggupit. Madali lang itong gupitin dahil sa malambot nitong texture. At sa paggupit-gupit nga po nito, wag po hanggang pinakadulo nito. Yun tamang-tama lang gaya nitong sa aking ginawa. Pagkatapos, heto lang naman yung bagay na madalas kung saan-saan lang nakakalat, madalas kung saan-saan nating hinahanap kung nasaan ba nakalagay. At dito nga sa tape measure, gagawa natin ang pinakalagayan. At para na rin hindi basta nakakalat, kumuha pa nga ako dito ng tape. Dinikitan ko nga yung bandang dulo nito, paikot lamang po. Pagkatapos, ikat lamang po ito. Pagkatapos ko nga lagyan ng pinaka-tape, agad-agad ko na ngang inikot yung pinaka-tape measure natin. Bukod pa nga dun sa pinakalagayan, napakinabangan natin at heto nang nagawan pa natin ng paraan yung pinaka-tape measure natin. May pinakalagayan na to na hindi na rin basta-basta kakalat-kalat pa. Napaka-simple at napaka-organize na rin talaga ng itsura nito. Hilahin lamang ito at paikot lamang sa pagbalik. Mga ganitong bagay na patapon, laking pakipakinabang din talaga at napaayos natin gaya na lang din sa ganito. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.